Asa ka may nagtrabaho ano? Bart! Asa ka, Bart? Gusto mo ito yun mo, Bart? Uy, isang di Bart! So, pare din. Surang-surang lang kita trabaho pahit karon. Kaya nyawa. Ayaw lang ko iamtan ba? Ito sa langit ba? Tama, istunan. Ikaw ay forman ni boss? Ako, ano man? May tuyo na to? Kita ang trabaho boss. Ito na skill mo din. Round ni boss. Wow. Kung saan man na yung ipon mo, manang... Nagkaplano boss kay normal lang yung 1.5 boss. Nagtuyo ka mo ni mo, nagtuda ko ni mo. Boss. Wala yung trabaho rin. Madawat, kung trabaho ani ron. Sige, dawaton ka ka. Pero pagupit ha? Asa yung forman ni bay? Watos babaw. Unsa na ka dre? Ako ang bodyguard sa Foreman dire. Kita ka na ako ang bunal. Kasi iwasan mo sa oo. Titura sa ka. Kuya, pansanan ni. Sa forman dre? Ako! Sa ituyo na to? Apply ko trabaho ba? Urag, alanganin ko sa imong tili mo ba? Kita mo tag kwarta. Uyo na siguro kagbalay siguro. Talo ko tayo lang dito. Kaya pa de ka? Kaya pa. Bitaw be, bitaw be. Atong be. Oh no! Unsa na imong tili mo day? Na mga dawal ko ani. Boss, asa ka, boss? Apply rin sa construction boss, welder. So, mo na yung style mo, boss. Wala na mga kingkoy. Okay rin ni boss. Basta mo na yung kuhanin mo na. Building ka, builder. Oo, boss. Nya, kaya na mo i-building ang tukog. Tinik tukog. Kaya man na sumpay ang kan boss, lanot boss. What? Sige, saka rito. Unsa ni bataan ni murag pasbog sige di bataan ni. Sana, madawat ko rin sa kupag welder. Kakita ka nila. Ali dong be, ikaw to nang apply dong. Oh, boss. Bukas sa kagikan dong, kurok-kurok lagi mo lawas dong. Kaya rin ni boss, pagkabata boss. Ako, ikaw nag-mental siguro. Lakon boss. Sa ikuan naman mo, skill mo day. Welder boss. Kaya pala ka mulatay day. Kaya boss, kaya magtutupog rin boss. Uy, tuyok din ako dire be. Uy, mura ka lang aning ko nimo ah. Ikaw mo siguro kimi na mental siguro. Yay! Wala boss, wala man boss. O Kaya sige. rin pagkabata boss. O, tawagan lang tika ha. Oh no. Sige. Por, balik ko sa Jumari por.